Ito po, pag nakatanggap kayo ng ganitong text, palagay ba scam to? Oh, dear, I am a human resource manager. You have been selected for part-time, full-time work. Now, you can earn ito ha, you can reach 800 pesos to 10,000 pesos per day. Click nyo na daw yung link. Totoo ba to? Hindi, scam to. Bakit siya naging scam? Una, may inaplayan kang trabaho. Ay baka naman sabihin mo, Lord, thank you, naman mo talaga ako. Dadasalin ko pa lang, binigay mo na agad. Hindi pa ako nag-a-apply, binigyan mo na agad ako ng trabaho. Ganun ba yun? Oh, logical tayo ha, kahit gano'n natin ka gusto ng blessing. Kung wala kang inapply trabaho, di dapat walang offer sa'yo. Tsaka talaga 800 to 10,000 per day, hindi na po ako magtuturo. Tigil ko na to.